welcome all of you to our very first Filipino festival in Hamburg. Thank you And we are very happy to see you all here, all Filipinos and Germans and other. So I hope this event turns out to be fantastic and successful. I hope you enjoy, guys. So thank you, everyone. Thank you. Good morning again, everyone. My name is Camila, and I would like to welcome each and everyone, Filipino man, German man, whatever nationality. Welcome sa ating Pinoy Fiesta picnic in the park here in Hamburg. Yay, welcome. I hope everybody will enjoy. We have a lots of Filipino foods prepared by our Filipino cooks, chefs, and we'll have games, and we have invited special guests, singers, Filipino singers. Yan ang mga Pilipino, tatak na talented kahit saan man, di ba? Yes. So we hope everybody will enjoy. If you are hungry, thirsty on that side, and hope everybody will sit here with us and join us with the food is program there. of games. Thank you, everyone, and welcome. Thank you so much, Miss Pamela and Miss Mary. And also, of course, to give us the mechanics, instruction for food and drinks, here we have, ladies and gentlemen, Miss Christelle. A resounding applause, please. Ang galing ng boses niya. Hello everyone! My name is Kristen. Maraming salamat sa pagpunta nyo dito. Hindi ko inaasahan kasi normally itong venue is random lang talaga kasi yung una na sa Commerfeld, hindi tayo inaprubahan ng rat house o ng Ordnungsamt. Kaya kala namin hindi na matutuloy kasi late na kami. Dalawang buwan na lang, tapos nag-random na lang kami. Buti na lang yung Easy Cafe is open para sa ating lahat na mag-celebrate dito ng Filipino Fiesta. Yes, thank you. Maraming salamat sa lahat ng pumunta, lalong-lalo na sa mga sellers na nag-support sa Fiesta ngayon. Maraming salamat. Mabuhay! Mabuhay! Oh! Now, we're very happy, and thank you so much for inviting us today to be your host. And of course, ladies and gentlemen, Ang ganda lahat niya. po ng mga Pilipino, I'm sorry with my Tagalog, it's very poor. Nakakaano lang po talaga tignan na andito po tayo not just for it's a competition. Not just for... Bakit na lang puro competition ang nasa isip mo? Alam mo, Jethro is my brother. Hindi lang siya masyadong maganda, pero kapatid ko po siya. Ang ganda-ganda mo. Trader. Okay, please everyone, relax yourselves. Pwede po tayong umupo para please be at ease, be comfortable, na? Upo na. Pwede niyo rin po ipakilala sa akin yung kung may mga anak po kayong mga over 80 years old. Ay, ako. No? Yung para hindi tayo mabantay bata 163. Akin ka Ayan. na. Akin ka na. Ikaw na lang dahil. Hindi, anak ko na lang. So at this juncture, ladies and gentlemen, we'll be entertained. We have Mr. Jake. A resounding applause, please. Ay, may talong. Ano yung talong? Ang laki naman ng I'm talong. sorry, I would like to call Katribo, ayan, for giving us a special number. Katribo, I would like to say Katribo, baka naman kabaklaan, kagrupo, kapatiran, ayan na. Ay, ang sasarap, mga ulam. Mga ulam sila kuya. Asa na mga Katribo? Ito na. Ayan na. Ayan na.
Opo tayo. Oo nga. Kasi layo naman yung dalawa eh. Sabihin mo, lapitin mo na sila rito. Ayaw nila eh, na may araw dito eh. Bihira lang tayo maarawan. Asan ang carton mo, Ate Amy? Andun na sa bagay, kunin ka. Di ba mayroon silang ano extra yung kaibigan mo? Tindahan ba? Si Edwin. Iramin mo. Iramin natin Ikaw, ate. Ayos lang ba kayo dyan? Ayos lang. Magsaya pa tayo. Yeah. Sa mga Ilocano, magingay po dyan. Wala. Ilocano. Bisaya, Bisaya kayo. Bisaya. sayang dako. Mga Marami, Tagalog. marami. Ayos. Ayan, sabayan niyo kami. Bibigay kami ng Kuya, waray-waray God. kaunting kasiyahan. Bisaya. Bisaya naman waray-waray God. Tatalo tayo. Kahit mahinang palakpak lang, pwede na. Yes. Mahinaw pa rin. Yes. I feel wonderful Yes. because I've seen love Wow. in your eyes. And the wonder of it all Makailab naman. that you just don't realize. How much I love you. Ako dito po sa akin. Late in the evening, just wondering what makes you wear. Wow, thank you. Gonna make it. The prizes I love, love, love. And then she asked me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. I feel Wonderful. Because I've seen the love in your eyes. And the wonder of it all is that you just don't realize how much I love you. something girl now. Gotta make it happen. The way they heard it talking, they'll think you dead. And then I tell her, hey, as I turn on the light, yes, my darling, you are wonderful.
lang, naririnig ba kami sa likod? Hindi! Lumapit kayo. Pwede ba kayo lumapit konti? Pwede. Oo. Para marinig kami. Pwede bang bigyan niyo kami ng magandang beat? Saka na lang. Maganda tumayo. Bilog na naman ang buwan, ilabas na ang kalokohan. Huwag mo nang pipigilan pa, ang tono ay lalabas din lamang. Kabilog, kabilog, kabilog na naman ang buwan. Bilog na naman ang buwan, Nagkakawilugan ako. ilabas na ang Huwag kalokohan. niyo pipigilan sumakitan siya. Huwag mo na pipigilan pa, Sige na, sige pa, sige na. ang tono ay lalabas din lamang. Wow! Kabilog, kabilog, kabilog na naman ang Sa mabalakat ay merong kapre, may tabakong sindi-sindi, masilag na bilog na buwan, nabibilan na nakabikindi bilog. na naman ang buwan. Kabilugan na buwan, Ilabas na ang kalokohan. huwag niyo pipigilan sumakitan siya. Huwag na pipigilan pa, Sige na, sige pa, sige na. tono ay lalabas din lamang. Wow! Kabilog, kabilog, kabilog na naman ang buwan. Meron namang isang lalaki, matula siya ng ay mabili. Pero pag bilog ang buwan, siya'y nagdadamit babae. Bilog na At naman ang buwan, kabilugan ang buwan. ilabas na ang kalokohan. Huwag niyo pipigilan sumakitan siya. Huwag mo na pipigilan pa, Sige na, sige pa, sige na. Dali ate, pila-pila. lalabas din lamang. Wow! Kabilog, kabilog, kabilog na naman ang buwan. Bilog na naman ang buwan. Mani. Ilabas na ang kalokohan. Huwag niyo pipigilan sumakitan siya. Huwag mo na pipigilan pa, Sige na, sige pa, sige na. tono ay lalabas din lamang. Wow! Kabilog, kabilog, kabilog na naman ang buwan. Para na lamang, umawit na parang bulan. Naganak ko pa ang bilog ang buwan. Los na los at nabubuwa. Bilog na naman ang buwan. Kabilugan ang buwan. Ilabas mo na ang kalokohan. Kasi pipigilan sumakitan siya. Huwag mo na pipigilan pa, Sige na, sige pa, sige na.